Nakataranta talaga yung kain ka na ba? Taranta na naman ako. Ayan, nag-green siya. Ha? Green. Ano yun? Ayan. Green. Ano agad? Oh, green. Ngayon nag-green. Maniwala ka dun sa sabi nung dapat na mo. Yan na nga, Ara and Eros Vlog. May alam shout out. Oh, thank you. Binura ko yung una kong LS. Kasi ayaw ni Lolo yung yung music ko. Walang harang. Nakakakaba naman. Ay, Diyos ko, Panginoon. Ayan, Ara and Eros Vlog. Galab shout out. Salamat sa patamsak. Nilit ko lalab yung una. Sige, gumamit ako ng ibang tugtog. Ayaw niya atang tanggapin yun. Ayan na, meron na. Okay na. Thanks God. Kinabahan ako, Ara. Ayaw ni Lolo yung aking music na una kanina. Dinilit ko siya. Kinabahan ako. Oo. Nung unang ginamit ko yun, pagkatapos nung LS ko, siya, nagdilaw yung dollar sign ko. Alam mo bang hindi ako nun makatulog? Hindi ko alam, nataranta ako pagkatapos kong mag-LS. Hindi talaga ako mapagkatulog. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ayan. Tapos, chinik ko yun, di ba? Isang oras na ako, di ko na alam kung ano talaga ako. Di ko alam kung anong gagawin ko. Ginawa ko, nag-search ako. Tapos yun, buti na lang kinamagaan, chinik ko, nag-green na siya. Diyos ko, di ko alam kung anong gagawin ko kung tatanggalin ni Lolo yung aking Pinaghirapan ko to eh. Ayan, Reno po sa tamsak ko. Salamat naman sa patamsak. Meron pa akong kaba-kaba. Binura ko, dinilit ko agad yung yung unang LS. Kanina mga 2 minutes ago. Mga lalabs, grabe. Ayaw ni tanggapin ni Lolo yung music ko. Gusto yung sa kanya lang. Ito sa kanya to eh. Pampantok. Yung puso ko kumakabog-kabog pa, wala. Nakakabog-kabog talaga to si Lolo. Diyos ko. Naman sana, Lolo. Grabe ka naman. Ayan. Ayan, ayan. Meron pa akong kabakabang mga lalabs. Pagpasensyahan nyo na. Kasi alam mo bang inopin ko yung LS ko. Ayan. Nakadilaw yung dollar sign. Oh my God. Hindi talaga kukuha ng music ng iba. Nakakadala. Yung sobrang kabog ng puso ko. Ano ba yan? Meron pa na akong kaba. Parang gusto kong uminom ng tubig. Agad-agad kong dinilit yung una. Ay, Diyos ko, Panginoon ko. Ang hirap, kaya pinaghirapan mo tapos biglang mawawala. Diyos ko, Panginoon ko. Patawad. Ayan. 7 million in na.
Wala mga lalabs yung unang LS ko. Siguro 5 minutes lang. Kalagad kong dinilit. Talaga to si Lolo eh. Minom kaya ako ng tubig. Nanginginig pa yung aking buong katawan. Diyos ko, Panginoon ko. Katawan. Talaga to si Lolo eh. Gusto ni Lolo yung niya lang, music niya. Hindi mo inaayos yun. Kaya nung dinilit ko siya ngayon agad-agad. Tapos ito na yung panibagong video ko. Nung chinik ko, nag-green na yung dollar sign. Okay lang yan, so dami ako dilaw sa video ko. Huwag lang strike. Alam mo ba yung music ko na yun is galing yun kay Mary Jane Hula. Nung nakaraang gabi, ang sabi niya sa akin, pumasok siya sa live ko. Sabi niya, host, kunin mo tong yung music ko kasi wala tong copyright. Maganda nga siya, nakakabuhay ng dugo. Nakakapasayaw. Nako, ayaw naman ni Lulong tanggap. Puro na lang dilaw. Diyos ko, kung i-delete niya yung aking channel, paano na lang hindi ko alam kung anong gagawin ko, yung pinaghirapan ko. Simula 0 hanggang ngayon. Diyos ko, yung mula nga akong tulog-tulog. Walang kain-kain. Minsan nga, di pa nga ako nakapagsaing. Mambanana lang. Makakuha lang ng 1,000. Ganun na. Wala, swada yung nararamdaman ko. Yung grabing kabog ng puso ko. Inom muna nga ako ng tubig, mga lalabs. Wait lang 1 minute. Wala, inom talaga ako ng tubig. Hindi na ako nakakabasa. 1 minute lang, mga lalabs. Inom talaga ako ng tubig. Yan. Nakarelax na ako. Okay na ako, mga lalabs. Okay na si host. Ayan. Ayan, dami na palang tao. Sobra kasing kinabahan ako, hindi ko na tuloy nakikita. Ayan, dami na pala sila. Aaron Vlog, may ganap shoutout. Ayun, hindi ko tuloy na shoutout yung mga pumasok. Ay, Godby, how are you, Godby? Ayan, nandyan pala si Godby, oh. Si Rino Upusa, may ganap shoutout. Aaron Vlog, ayan. Nandyan pa si Ara. Ayan. Ayan, Ron Vlog, sige lang, wait kita, from Reno, ayan. Ayan, hello, ayan, Dalia, bumalik si Dalia. Si Dalia yung unang pumasok kanina. Ayan, mga lalabs. May harang ba ako kanina kasi wala. Nakalagay limited. Diyos ko, Panginoon ko. Nakakakaba pala yun yung pinaghirapan mo, biglang mawawala. Ayan, Dalia. May galap shoutout, Dalia. Ayan. Bicolanang Orago, nagbaba ng kanyang bahay. Dalia, ayan. Reno, napulpak ko na bahay mo. May bakas pa, ayan. Ayan, Dalia. Ang vlog link mo, ayan. Ayan, mga lalabs. Huwag nyo naman i-skip yung aking parang, ayan. Naghang ako, ayan. Bumalik na sa dati. Tingnan vlog. Pinay ko nakaraan yung mo. Ipili kita uli mamaya. Sige lang, Ron Vlog. Ayan.
Rino, upo sa ganda sana kaso maiksi lang video mo. Ayan. From Ara and Elos Vlog. Parang relasyon lang yan na pinaghirapan mo pero biglang mawawala. Iba yung relasyon eh. Iba yung sa ano. Iba to yung paghihirap mo dito. Kumikita ka sa relasyon. Walang pakinabang pag naghiwalay kayo. Wala na. Wala kang makukuha kahit ano. Sa YouTube meron kita. Sa relasyon wala. Pag naghiwalay kayo wala na. Pwede kang maghanap ng bago pero yung YouTube mahirap. Babalik ka sa zero. Ayan. Ayan. 8 million in the house. Mag-love shout out. Kami na palang tao. Ayan, 8 million in the house. Mag-love shout out. Thank you so much sa pagpunta mga lalag. Ang ganda ko ngayong gabi. Ayan, Dalia OTW. Ayan. Daddy Coder Pin. Darap your link. Daddy Coder. Ayan, Nelmar Lalabs. Kumusta ka na, Lalabs? Piniplay ko na yung iyong video, Lalabs. Nelmar. Ayan. Ayan, Alijan Marsay. May love shout out, Lalabs. Ayan. Ang whitey parang relasyon din may tusok at may kalimbangan. Tama. Ayan, Alijan. Nagba ng bahay. Michibo. Ayan, may love shout out, Michibo. Ayan. Diyan nagba ng bahay. Ayan, Ron Vlog Dan. Ayan. Relasyon parang whitey saging ang hanap at may tuwad din. Ayan. Pero dyan, nagbaba ng bahay. Thank you, boss. Ayan, Ali dyan, nagbaba ng bahay mga lalang. Ayan, Ara and Eros Vlog. Ayan, 9 million in the house. Mag-love siya. Dali na pulpak. Dalya na pulpak ko na bahay mo may bakas pa. Ayan. TW Ara from Reno. Ayan. Ali dyan ang TW from Ron Vlog. Jason L. Cherry Lee Tamsak Dan. Thank you so much sa patamsak. Ali dyan, don't flooding your link. Ayan. Ali dyan, ayan. Part 2 grand live stream birthday of Miss Cherry Lee. Ayan. Patamsakan si Jason. Ayan, Bloody Coder. Magbaba ka ng link mo dyan. Ayan. Reyna Upusa nagbaba ng kanyang bahay. Michibo nagbaba ng bayan. Hook, nag-love shout out. Hook, thumbs up, hook. Ayan. Kula ng Urago nagbaba ng kanyang bahay. Tingnan muna natin si dito lang ano. Para matamsakan ng mga ayan, hook. Ayan, 5 million in the house. Nag-love shout out. Mga lalang. Salamat sa pagbisita sa aking bahay. Ayan, 4 million in the house. Nag-love shout out. Kate. Ayan, Hook dan sa premiere. Ayan, may premiere pala si Hook. Ayan, Ganbi Vlogs. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Reyna Upusa nagbaba ng bahay. Tara, dikitan mga loads from Hook. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Mag-love shout out mga lalav.
Ayan, Reno Pusa OTW from Hook. Hook. Dan sa'yo, Reno from Nelmar. Ayan. Reno Pusa, pabalik na lang po from Nelmar. Ayan. Malalas, patamsa ka naman pelikula ng Oragon. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Ayan, ito W Nilmar from Reno. Ayan. Ayan, Reno. Ayan, Jonaski, may love shout out. Ayan, Nilmar, check mo. Ayan. Reno po sa Dan bill all ko na para update ako lagi sa LS mo. Ayan. Laki ng bahay mo, Lods. Ayan, malaki talaga yung bahay niya ni Reno Pusa. Sana all. Ayan, tamsak. Salamat. Ayan, Ganbi Vlogs. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Hook. Michibu, ayan. Kusina JJ Dan, please return from Michibu, ayan. Michibu. Ayan, Ali Jan, nakalimbang ko na bahay mo. May bakas pa. Please back na lang po from Ron Vlog. Ayan. Ayan, Jonaski, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Michi OTW from Ron Vlog. Ayan. Pati Channel, nag-love shout out Lala. Hello, ayan. How are you, Pati Channel? Ayan. Michi po OTW from Hook. Ron Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Kumusta kayo mga Lala? 5 million in the house. Mega love shout out. Happy 50. Ano ba ito sa UAE? Holiday dito sa UAE, mga lalat. Ayan, Michidan. Tuyo Sesta. Ayan, from Reno. Ayan, Pati Channel. Nagbaba ng kanyang bahay. Pati Channel lalabs. Ayan, Pati Channel, nagbabaagi ng bahay. Ayan, Reno, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Michidan from Reno. Ayan. Ayan, 5 million in the house. May galap shout out. Dan sa'yo, Godby Vlogs. Please return. Thank you. Ayan, Godby Lalabs. Return to Nolmar Channel. She already done connect to you. Ayan, Michibu done already to you from Hook. Ayan. Ayan, Hook nagbaba ng kanyang bahay.
Ayan, 4 million in the house. Big love shout out. Ayan, Jonas ginagawa ng kanyang bahay. Ayan, Nilmar nagbaba ng kanyang bahay. God be vlogs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Nilmar channel dan dikit loads from hook. Ayan. Ayan, Nilmar channel dan. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Reno Upusa nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Hook. Nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan. Michibo na full watch ko na bahay mo. May bakas pa. Please back na lang po from Ron Vlog. Ayan. Araw-araw maganda si Hos Lam Neon. Salamat naman Reno. Si Reno ng Mobola. Sana yung bahay mo rin, maayudahan nga si Reno. Ayan, Huko TW from Ron Vlog. Kagaling ko lang work, Reno. Pagkagaling sa work, pagdating ko dito, naghugas muna ng pinagkainan kagabi, kanina umaga. Ayan. RP Mini Sounds, may love shout out. Ayan, may jacket ka na, RB Mini Sounds. Ayan. Salamat sa patamo sa plalas. Pagdating ko, galing trabaho kanina, diretso na dito, nagbas ako 2 sakay ng bus papunta dito. Pagdating ko, naghugas muna, nagwalis-walis, tapos nagsain, tapos nagluto ako, at tapos yung pakaluto ko dito na umupo. Ayan, fresh from the farm. Karamihan ng LSY ligo kasi diretso na. Diretso na upo sa kanyang trono. Naligo naman ako kaninang umaga. Ayan. Bakit kasi yung timing ng duty ko eh. Gabi na ako nakakauwi. Ayan. Nilmar channel. Ayan, dan na ako sa'yo. Bago lang. Ayan, from Hook. Kagabi hindi ako nag-ilis kasi alam mo naman yung dito sa'yo holiday 50 years ano ba yun, matagal na akong nakatira dito pero hindi ko pa rin alam, basta holiday dito 50 years holiday. Holiday 3 days. Ang daming tao sa mall. Hindi nakakapagod. Daming tao. Panay shopping yung mga Araba dito. Panay shopping sa mall. Nakakapagod. Ayan, karamihan ng LSD naghuhugas diretso na tulog. Kinabukasan ganun pa rin damit. Ako hindi naman. Araw-araw naman ako nagpapalit ng damit. Kaya naman yun nakikita uli sa at least ganun pa rin yung damit. Okay lang daw yun Reno kasi malaki naman yung sweldo nila. Ayan, Nilmar channel nagbaba ng kanyang bahay.
Ayan, 7 million in the house. Mga love, shout out. Salamat naman sa 7 million dyan na nakasupport sa akin. Ayan. Ayan yung unang music ko kanina, maganda sana siya. Nakakabuhay siya ng dugo. Napapasayaw ako. Kaso lang ayaw ni Lolo tanggapin. Ayan. RB Mini Sound Blanc, tamsak. Salamat sa patamsak, lalaw. Ayan, RB Mini Sounds Vlogs. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Malaki na pala yung bahay ni RB. Ayan. Nasa bahay mo ako, RB. 1.3. 1 yeah. Ayan, restore mixer 12 channel. Ayan. Paano maghugas loads? Paano maghugas loads? Ano hugasan? Na yung papaturo mo ng plato o yung ano? Busan mo lang ng tubig. Dinimas-himasin mo yun, hugas na yun. Himas-himas. Sabay buhos ng tubig. Ayun na, nahugasan na. Yan sa bahay mo ako, RB. Patik. RB, dan na yung music mo, kanta ng kumpare kong Bendita. Ayan, from Reyno Opusa. Ayan, Reyno nagbaba ng kanyang bahay. Alam ko, dikit naman ako sa mini Reyno. Tingnan ko nga. Tagal na tayo magkadikitan dati. Kung saan ba yun kay Buyang ba yun kita nakadikitan? Ayan, matagal na pala akong Agulo movie behind the scene. Ayan. Puro kasi to ano eh. Laplapan. Yung ano, ayan. Puro halikan to eh. Ayan, Reyno, RB, dan na yung music po. Ayan. Kaya ano to, Vilma Santos. Ayan, hello from Dahlia. Ayan. Dahlia nagbaba ng kanyang ba. Ayan, parang ang ikli ng video mo, ano, Reyno. Ano ba yan? Oh. Ay, naku, akala ko si Vilma Santos to. Parang bading yun ah. Ayan, trivia. Stupid Love, very famous song in the Philippines. Ayan, Trivia Stupid. Trivia Stupid Love, very famous song in the Philippines. Kung saan kumpare ko ang kumanta. We are both in showbiz. Kaso, si musik sila, ako sa indie film. Ah. Ayan. Kala ko si Vilma Santos yun. Parang bading naman yung dalawa yun eh. Tama ba, Reyno? Bading yun eh. Nung unang bukas ko, akala ko talaga si Vilma Santos. Na ano ko na prank. Na prank, it's a prank. Di mo sinabi kanina Vilma Santos. Ano ba yan, Reyno? Puro laplapan yung mga upload mo kaya. Ano yun eh. Di ba kasi pag malayo parang si Vilma Santos. Pero nung lumapit na yung lalaki, parang bading. Bading pala niya.
Nakaka-prank. Nakaka-prank yung ano mo video. Ayan, ayan RB. Natapos ko pala yung music, yung ano mo. Bading may ano siya, may jowa. Masarap yun, host. Bading. Bakit ang ikli naman nun, Reno? Yan dinigit ko na RB, nandyan ka pa. Wala pa ng bading. Baka ikaw yung lumalaplap. Ikaw ba yung isa? Ulitin ko nga, parang hindi ko siya gaanong napanood. Ikaw ba yung Reyna? Tingnan ko nga ulit. Parang si Vilma Santos pag malayo. Oh my God. Ay. Ayan, Juba, may love shout out. Ayan, Juba Bros TV, hello. How are you? How are you, Juba? Ano ba yan si Reno? Patikim pa lang pala yun. Meron pa pang kasunod yun. Ayan, thumbs up. Thumbs up from Juba Bros. How are you, Juba? Ayan. Ilan na ba views nun? Marami ka sigurong ano mo? Ang upload ng mga ganun, ano, Reno. Mading na may suso. Okay, hello, beautiful. Thank you so much, Juba. Ayan. Drop your link, Juba. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Ayan, nag-upload ako, nakita po nilang dalawa kaso inappropriate. kaya pala, ano, yun lang yung upload mo, unti lang. Laplapan. Ayun. Pero maraming manonood nun. Kasi akala nila si Vilma Santos. Akala ko talaga si Vilma Santos. Nilimar na pulpak ko na bahay mo. May bakas pa. Please back na lang po from Ron Vlog. Ayan, 8 million in the house. May galap shout out. Ayan, Juba Bros. Ayan. Ayan, Papin naman, no. Ayan. Juba Bros, nababa ng bahay. Sige lang, Ron Vlog, bababa ka ng bahay. Meron kasi torjakan sa unahan nun. Pinatuwad yung bakla kaso hinarang agad ni YTC. Kasi sobra naman na yun. Yun yung mga nanonood ng mga bata. Ron Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Nilmar nagbaba ng bahay. Ayan. Juba Bros TV, hi. Ayan, Juba. Drop your link and connect. Connect. Lalabs. Ayan, Coco Martin Vlog nag-love shout out. Tamsak dan host. Ayan. Awari Coco Martin. Nandito pala si Coco Martin. Yung artista. May artista din dito si si Reyno Upo sa Coco Martin. Panoorin mo yung kanyang video.
Ayan, Nilmar pasukli po. Ayan. Nilmar lalang, suklian mo si Ron Vlog. Ayan. Sana yung bahay mo Ron Vlog. Ayan, Rino Pusa. Ayan, laging may talong to si Rino sa baba. Mahilig si ka sa talong. Ayan. Sana all Kuko. Ayan. Nandiyan si Kuko Martin. Salamat naman dyan, Kuko Martin, sa pagbisita. Guys, please, pasukli naman sa nadikitan ko. Salamat, ayan. Ako, si Kuko ni Martin. Kuko ni Martin. Kuko ni Martin patay na. Kakasapatos. Hindi nagpunta si Mark Anayatin. Mag-aalas 3 na. Ayan, Rino Pusa dan pulpak sa kain. Hahaha, from Kuko Martin. Ayan. Yung vlog, magbuba ka ng bahay lalang. Rino Pusa dan pulpak sa kain. Hahaha. Nag-enjoy ka ba nun, Kuko Martin? Kuko OTW, ayan. Ayan, 6 million in the house. Mag-love shoutout Kuko Martin Vlog Official. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, nagbaba na ako. Ayan. Ano ba yun? Yung vlog. Hindi ko makita, lalabsan ka ba? Hindi ka pa naman nagbababa. Na ano na yun, natakpan na siya. Wala, natakpan na yun Ron Vlog. Nakadalawa akong babakos. Ayan. Chinek ko yung ano. Ang bilis kasi umakyat. Ayan, Juba Bros TV. Hi, ayan. Ayan, 7 million in the house. May love shout out. Ayan. Ako Martin OTW from Ron Vlog. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Ayan. Natakpan na yung Ron Vlog yung ano mo, yung binaba mo kanina. Maliit pa lang pala yung bahay ni ano ni Kuko Martin. Ayan. Ayan, Flamingo Mom, dan tamsak mo. Ayan na. Kamusta ka na, Flamingo Mom? Ayan. Salamat sa pagbisita sa aking bahay.
Ayan, Flamingo Ma'am, meron ka na pong jacket lalas. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Ayan. Si Coco Martin. Ayan, Juba Boss nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Choyeme, mag-love shout out. Choyeme, ayan. Choyeme, how are you? Ayan. Coco Martin Dan from Choyeme. Ayan. Thank you, host. Good morning. Ayan. Walang naman lalab sa Flamingo Ma'am. Ayan. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Ayan. 8 million in the house. Mag-love shout out. Ayan. Love, ayan, Juba, drop your link, Juba, ayan. Nelmar nagbaba ng kanyang bahay, Freecast Design, may galap shoutout. And may jacket ka na, Freecast Design, ayan, pwede ka nang magbaba ng yung bahay, pag ipaglaban ka dyan, ayan. Juba Bruce TV Love, ayan. OTW Choyeme from Coco Martin. Yan, Choyeme from Coco Martin. Eh. Makulit yung pusa. Ayan, Coco Martin, gandigit pulpak. Pasokli, ayan, from Flamingo. Ayan. Thank you, host. Ayan, walang naman lang. Ron Vlog, umalis ka na. Nilmar DW from Flamingo, Ma'am. Ron Vlog. Umalis lang daw si Ron Vlog. Yan ka pa Ron Vlog. Ayan. Coco Martin, Chinggong. Ayan. Chinggong Gamsa Hamida. My friend, thank you so much. Ayan, Choyeme Dan, connect to you. Thank you so much from Coco Martin. Ayan. Coco Martin Dan from Junaski. Ayan. Freecast Design, nagbaba ng kanyang bahay. And Junaski nagbaba ng bahay. Ayan. Flamingo Mom OTW from Coco Martin. Ayan. Coco Martin. Ayan, Nelmar Channel, Dan Dikit Full Pack. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Nagalag shout out. Ayan, Juba Bruce nagbaba ng kanyang bahay. Okay. Ayan. Okay. Nelmar, nandyan ka pa Nelmar. Ayan. Ibs Mama Linta Vlog, nagalag shout out. Tamzakdan na po. Ayan, Evs Mamalinta, meron ka na pong jacket lalas. Pwede ka nang baba ng iyong bahay. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay at makipagdikitan ka dyan, makipaglablaban ka. Ayan. Tapos baka naman, paayuda dyan. Ayan. Sige lang lalabs. Natin yung bahay mo. Ayan. Magbaba ka na ng bahay dyan. Ayan. Live, megalab shout out live. Ayan. How are you live? Ayan. Juba Bruce TV, hello. Junaski Dan, Dikit Pulpak, Pasokli, ayan. Ayan, Flamingo Mom, sabay ba ng kanyang bahay?
Ayan, hayahay, napulpak ko na bahay mo, may bakas pa from Ron Vlog. Ayan, Flamingo Mom dan Sukli. Doon sa lumpia wrapper mo, maraming salamat po from Coco Martin. Ayan. Coco Martin ang baba ng kanyang bahay. Ayan, Flamingo Mom, RW from Junaski. Ba't mo na ako host, bilihan mo na ako ng almusal ng mga alaga ko. Sige lang lalabs, maya online class na naman, iwan na lang ng bakas. Pagbalikan ko, thank you. Sige lang Nelmar. Ingat ka lalabs. Play ko yung video mo mamaya ha. Ayan, free cast, design, done. Ayan, from Flamingo Mom, ayan. Tony Mix Adventure, hi ma'am, good day, watching from Bacoor, Cavite, Philippines. Ayan. Tony Mix Adventure, may love shout out lalabs. Ayan. Yan, salamat sa pagpunta, Tony Mix Adventure. Ayan. Nag-breakfast ka na ba? Ayan. Meron ka ng jacket na loves. Juba Bruce Dan. Ayan. From Flamingo. Thank you ho sa pag-help mo sa akin sa WS ko. Thank you more talaga. Okay lang lalabs. Ayan. Mag-silent ka rin lalabs. Yung mobile mo ba, mo lang. Pag matulog ka na, i-silent mo lang. Nakabukas lang siya. Kaya ano lang nakabukas kasi napasok ang WH. Ayan, Nilmar, nagbaba ng kanyang bahay. Ibs Mamalinta Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, ano ba yun? Si Ron Vlog. Ano ba si Ron Vlog? Hindi na siya nagbababa ng kanyang bahay. Ayan, hi ma'am, friend. Na po tayo matagal na. Sige lang po, Tony, salamat. Ayan. Juba Bruce Dan Pulpak from Flamingo Mom. Ayan. Ayan, Bruce. Ayan, pabalikan na lang. Ano, Juba Bruce. Dan sa'yo si Flamingo Mom. Ayan. Episode TW from Flamingo Mom. Ayan, Junaski nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 7 million in the house. Magalang shout out mga lalab. Salamat sa pag-support sa akin dyan. Ayan. Hey guys, please dikitan nyo ako. Balikan ko agad kayo. Thanks. God bless us all. Ayan. Sino yung malit yung bahay dyan? Ayan. Vlog. Mary JB Vlogs. Magalang shout out. Thumbs up ho. Ayan. Mary JB Vlogs. Kita natin yan. Ayan, Mary JB Vlogs. Meron ka na pong jacket. Mag-aalas 3 na ba? Ayan, Coach J. Magalang shout out, Coach J. Thumbs up host. Ayan. May jacket ka na, Coach J. Lalaws. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Nating dikit sa nakapin. Ayan. Salamat naman sa padikit dyan. Ayan, tamsakan na lang malalabs. Ayan. Coco Martin Vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Yung premiere mo.
Baba mo na ngayon. Anong walang time? 8:58 pa lang. Sakto lang. Ayan. Okay, blessing to each other, everyone from Juba Bros. Ayan. Ayan, Ibs Mamalinta Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 6 million in the house. Mga love shout out. Ayan, Jonas Kidan from Choyeme. Ayan, Coach J. Ayan, salamat naman yan, Coach J. Ayan. Sherwin Reyes, may love shout out. Choyeme W from Jonaski. Ayan. Jonaski nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, padikitan si Jonaski, mga lalabs. 6 million in the house, may love shout out. Hook nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. And Jonaski OTW from Hook. Sino yung malit na bahay dyan at ipipin? Ayan, mga lalabs. Magsabi yung malit na bahay dyan. Ayan. Coach J. Ayan. Coco Martin, malit pa yung bahay ni Coco Martin. Saan ba yung bahay niya? Martin lalabs, saan yung bahay mo? Ayan, mga lalas, padikitan si Coco Martin. Ayan, Quinto, may love shout out. Thumbs up. Salamat naman sa pa-thumbs up, Quinto. Ayan. Dan pulpak sa PUBG mo, Jonaski. Ayan. Iglalab mo bukas ka lang nagsusukli lang si Jonaski, babalik yun. Nagsusukli lang yun kay Choyeme, ayan. Ibs Mamalinta Vlog, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Choyeme nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Quinto nagbaba ng bahay. Yan, hi po ma'am, Flamingo ma'am, dan na po ako sa'yo from Ibs Mamalinta. Ayan. Hook na buma ng bahay. Ayan, Quinto TW. Mary Josa, may love shout out. Thumbs up at Dikit House. Ayan, how are you, Mary Josa? Ayan, may jacket ka na, Mary Josa. Ayan. Ayan, TW sa'yo si Quinto. Ayan. Quinto TW si Mary Josa. May jacket ka na, Mary Jo. Sayang di ba gusto mong gaba ng kanyang bahay?
Dan kay Joba Bros, ayan. Joba, connect to Mary Josa. Ayan. Ayan, Coco Martin Pulpak Dan with Bakas from Coach J. Ayan. Choyemi Dan from Junaski. Ayan. Ayan, Hook nagduma ng kanyang bahay. Ayan, 8 million in the house. Magalang shout out. Hello po, Ma'am Mary Josa. Good morning from Quinto. Ayan. Ma'am, follow ko lang ba yung ipipin nyo? Thanks. Dikitan mo lalabs, i-click mo lang yan. Dikitan mo, panood mo, dikitan mo. Tapos pag nadikitan mo, na-shoutout mo kung tapos ka na. Ayan. Para mabalikan ka niya. Panoorin mo yung video niya ng 1 to 2 minutes. Then magbakas ka doon. Lagay mo sa dulo ng message mo ng oo na from Islandski Vlog. Ayan. Para alam niya kung saan galing. Ayan. Tapos shoutout mo siya, dan ka na kay Coco Martin para balikan ka niya. Junaski Dan from Precast Design. Ayan. Junaski Dan to you, please connect to me from Quinto. Ayan. Ayan, Quinto ng baba ng bahay. Ayan mga lalabs, babalikan kayo niya ni Junaski. Nagsusukli lang si Junaski mga lalabs. Ayan. Quinto nagbaba ng bahay. Ayan. Dan Junaski. Ayan. 322 ako. Ayan. From Mary Josa. Ayan. Good morning, Quinto from Mary Josa. Copy host. Ayan. Bago ka lang, Coach J. Ayan. Dating dikit sa nakapin. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Big love shout out. Ayan, Hook Dan from Junaski. Ayan. Ayan, Junaski nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Kabayan TV, ayan, PH, mga love shout out. Hello kabayan, tamsak na kita, bisita ka sa bahay ko, ayan. Salamat po, ayan. Mary Josa, ayan. Dan Coach J, ayan. Coach J, balikan si Mary Josa, dan sa'yo, ayan. Kabayan, nagbaba ng bahay, ayan. Huwag dating dikit tamsak na lang, ayan. Ibs Mamalinsa, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Cooking with Sapia. Migalap shout out lalabs. Thank you for coming. Ayan, hello my friend. How are you? I am from UK. Ayan. Coach J, dan sa'yo. Pasukli na lang po. Ayan. Coach J, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo lalabs. Ayan. Dan sa'yo si Quinto. Ayan. Mary Joseph Pulpak dan sa'yo. Ayan. With Bakas from Coach J.
Kwento OTW, ayan, kwento nagbaba ng bahay. Kwento, puro kwento, ayan. Ayan, 12 million in the house. Hindi lang shout out mga lalabs. 12 million in the house. Thank you so much. Ayan, Juba Bruce, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. EBS, bahay mo, pabalik na lang po. Ayan, from Mary Diyos. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Ibs Mamalinta, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs, ayan. Palablab si Mamalinta Vlog. Ayan. Winto Pulpakdan with Bakas from Coach J. Yan, Coco Martin, maraming salamat sa pagpinhos. Ay lang naman lalabs. Ay. Kabayan TV Dan. Ayan. Kabayan TV Dan po sa'yo. Pasukli na lang from Quinto. Ayan. Quinto Dan from Junaski. Ayan. Junaski nagbawa ng kanyang bahay mga lalabs. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab. Salamat sa mga nagbalik. I love you all. Bigyan ko ulit kayo isa mamaya sa inyong mga bakas. Ayan, from Quinto. Ayan. Bait naman ni Quinto. Ayan. Boss, you have a lovely voice. Ayan, thank you so much, Coach J. Ayan. Papanggap lang. Ayan, Bicolana Oragon ang baba ng kanyang bahay, mga lalabs. Padikitan naman si Bicolana Oragon, patamsakan mga lalabs. Ayan. Kabayan TV, babalik na lang po. Salamat po from Mary Diosa. Ayan. Yung aking upuan mga lalabs malalim, kaya tingin mo kalahati lang ngayon. Yung ulo ko lang yung nakikita nyo. Ayan, host out na po. Inadikitan ko na sila lahat. Work na kasi ako handa. Pababaw ulit. Sige lang, Mary Diyos, salamat na love sa pagpunta sa aking LS. Ikigawin mo na yan. Salamat na love. God bless you. Ayan. Salamat po. Ayan. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay. Thumbs up po. Ayan, Jory Magbanwa. May galab shout out. Lalabs. Shout out sa iyo. Maraming salamat, Jory Magbanwa. Ayan, Coco Martin. Ayan. Cooking with Zapia. Then from Coco Martin. Ayan, Cooking with Zapia. Please return to Coco Martin Vlog. Ayan. Cooking with Zapia. Then Pulpak with Bakas from Coach J. Present host. Ayan, Jory Magbanwa. Lalabs. Juba Bros. Okay. Cooking with Zapia, dan po, hope you connect to me. Ayan. Ayan, Quinto nagbaba ng kanyang bahay. Quinto lalabs. Ayan, Flamingo Mom Dan. Ayan. Parang precast design. Ayan, precast design. Connect to Junaski. Ayan. Junaski nagbaba ng kanyang bahay. Thank you, Quinto, from Cooking with Zapia. Ayan, 9 million in the house. Nagalag shout out. Salamat sa inyong mga suporta dyan, mga lalabs.
Ayan, Bicolano ng Uragon nagbaba ng kanyang bahay mga lalas. Patangsa ka naman si Bicolano ng Uragon. Ayan. Kahit 1 minute lang lalas, masaya na si Bicolano ng Uragon. Ayan. Mention lang po sa dumikit na kapin para mabalikan po agad from Coco Martin. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Ipo Ma'am Mary Josa Dan nakako sa'yo from Ibs Mamalinta Vlog. Ayan, 8 million in the house. May love shout out. Ayan. Rikas design done to you. Hope you connect to me too. From Quinto. Ayan. Ayan, Quinto. Ayan. Ibs Malinta, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, Quinto nagbaba ng bahay. Ayan, Coach J, Junaski, Pulpak. With bakas, pasukling na lang. Ayan. Ayan, Coach J, babalikan kanya ni Junaski. Nagsusukli lang siguro yun. O nagdidikit. Ayan. Ayan, Cooking with Zapia. Quinto Dan from Cooking with Zapia. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out mga lalag. Salamat sa pagsuporta kay host dyan. Maraming salamat sa inyo mga lalabs. Sa walang sawang pagsuporta sa aking LS. Ayan, mga lalabs. Thank you so much. Ayan. Hindi ko lang Uragon natin dikit tamsak dan pa tamsak na lang din lalabs. Ayan. Hindi lang lalabs pinto. Ayan. Ayan. Precast design done connecting to you from Coco Martin. Ayan. Precast. Pabalikan si Coco Martin lalabs. Artista pa naman yan. Ayan. Wala yung ating music. Wala ang mga music. Yan, 9 million in the house. Big love shout out. Ayan, hayahay din. Ayan, from Precast Design. Cooking with Sophia, thanks from Quinto. Ayan. It's Mamalinta Vlog. Dan Pulpak with Bakas from Coach J. Ayan. Thank you, Precast Design. God bless from Coco Martin. Ayan, Coco Martin Dan from Precast Design. Ayan, Coach Dan. Ayan, Coach J Dan from Junaski. Ayan.
Coco Martin, Coach J, Dan, Tamsak, dikit na idol, pasukli na lang. Yung Jonas kinagbaba ng kanyang bahay. 400 ano na pala si si Hayahay, ayan. Si Coco Martin, 429. Dito ko sa bahay mo, Coco Martin, ayan. Coco Martin. Ang ganda ng ayong alaga mo, ayan. Kabayan TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Yan na ba yung bahay mo, Kabayan TV, eh? Kumakain ng kanin yung mo, yung alaga. Pinapakain mo siya ng kanin, ayan. Hello po mga Kabayan TV dyan, pakiwas naman ang bahay ko. At dikit na rin po, tamang bakas lang po, parang walang laga. Salamat, marami, ayan. Ilan na ba yung bahay mo, Kabayan TV? Tingnan natin yan, baka tapos ko nito. Ayan. Coco Martin, nasa bahay mo ako, lalabs. Ayan. Maraming salamat ho. Ayan. Pintakil Philafil, hello ho, good morning. Ayan, may grab shout out sa'yo, lalabs. Pintakil Philafil, ayan. Maraming salamat sa pagpunta sa aking LS Lalabs, Pintakil Philafil. Ayan, Coco Martin, dinikit ko na, lalabs, full watch. Hello from Juba, ayan. Coco Martin Vlog Official po host, kanin kinakain yan. Kain gusto niyo. Salamat host, ayan. Saan kayong bahay mo, Kabayan? Bagong upload ka. Kabayan. Ayan, Mary JB Vlogs. Salamat po, Ebs. Malaki para yung bahay nito ni Kabayan. Sana all. 1.9. Ayan. Sa akin, 1.8. 50 na yan kahapon. Kinain ni Lolo yung 30. Kasi nung kinain niya yung 30, hindi ako ng banana. Buti hindi niya kinain yung natirang 20. Yan, Kabayan. Kabayan. Yan, ay pulot si Coach Jaydan rin po ako sa'yo from Ebs Mamalinta. Ayan. Pintakil Philafil, nagbaba ng kanyang bahay. Ebs Mamalinta Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan. Patamsak po LS ko, guys. Ayan. Ayan, patamsakan si Mary Josa. Di ko pa nakita yung bahay ni Mary. Yan, host, baka naman paayudan na rin po dyan. Sige lang, lalab. Sunod kita kay kay Kabayan. Kwentong probinsya Dan from Tricas Design. Ayan, Coco Martin. Rose Balso mo balagdan from Coco Martin. Ayan. Pintakil Philafil Dan po sa'yo. Pasokli na lang po from Kwento. Ayan. Salamat, tos baka makagraduate na akong toke kunting test pa. 60, kailang madami pa. Ilang araw pa yan, lala. Panay kain si Lolo, ayan. Wala na orago ng baba ng bahay. Kwento ng baba ng bahay. Ibs Malinta Vlog, nagawa ng bahay, ayan. Juba TV Love, every time they call me Love, ayan. Baby Loves, Juba, my baby loves. Kabayan. Nasa Saudi ka pa lang.
Kung nasa UAE ako, kabayan. Panay kain si Lolo. Panay kain nga eh. Ako nga nag-ano ako yung 1.850. Kinain yung 30. Siya nakaka-tamad ang banana kasi yung pinaghirapan mo, kinakain lang eh. Dikitan nyo lalag si Mary JB Vlogs. Kalimbangin nyo para makapunta kayo sa LS niya. Namimigay yan ng more than 20 banana. Super legit po. Ayan. Ayan, Quintong Probinsya Dan. From Coco Martin. Ayan. Junaski Dan po. Ayan. Ay guys, dikitan nyo ako. Balikan ko agad kayo guys. Thanks. God bless. Ayan. Tony Max Adventures. Ayan. TW Quinto from Fintakil. Ayan, thanks Coco Martin. Nadikitan na kita. Ayan. Ayan, kabayan. Full watch ako. 4 minutes lang naman pala to. Ayan, kabayan. Salamat, Kwento. Ayan. Kwento mo. Full watch, kabayan. Ayan, dikit ko na to, kabayan. Nadikitan na kita. Ayan. Dikit naman ako sa main channel mo, kabayan. Ayan. Mayroon pang harang. Ayan. Kasi natin yung harang na yan. Salamat, Kwento. Ayan. Salamat, Kwento. God bless. From Coco Martin. Ano yun si Pintakil. Sino yung naghihingi ng ayuda dyan? Ay. Ayan, salamat Quinto. God bless. From Coco Martin. Pentakilo TW from Junaski. Ayan, Junaski nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Junaski nagbaba ng kanyang bahay, mga lala. Ayan, 7 million in the house. Nagalang shout out. Ayan, Junaski. Pentakil done from Junaski. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Naglag shoutout mga lalag. Mention lang po sa dumikit sa nakapin para masuklian po agad. Ayan, Pentakil Filafildan Pulpak with Bakas from Coach J. And Glenn Dikuan Vlog, nagalap shoutout. Good morning po. Ayan. Good morning, Glenn. Kumusta ka na, Glenn? Ayan, may jacket ka na, Glenn. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay, Glenn. Ayan.
Tasa ni Kaping Mais, Miguel shout out. Good morning, host. Ayan, kumusta ka na Tasa ni Kaping Mais? Kung mga lalabs, nag-LS ako araw-araw pero hindi ako nagpo-post pa ng oras ako i-start. Ayan, basta ang start ng LS ko 5:30 in the morning Philippine time. Ang 10 million in the house, mega love shout out. Salamat sa 10 million dyan. Salamat sa inyong mga support, mga lalabs. Okay lang po yan, ho. Salamat po, ayan. Lindy Juan nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, host, maganda ka pa sa morning. Ayan, salamat naman. John Obligar, may love shout out. John Obligar, ayan. Ayan, Pintakil Philafil, nagbaba ng kanyang magandang bahay. Ayan. John Obligar, nagbaba ng bahay. Dating dikit po sa sayo, host. Ayan, maraming salamat, lalabs. Ayan, gumuhit na ba si ano? Ayan, nag 430 na siya. Mashallah, mashallah. Ayan. Nag 430 ka na, lalabs. Ayan, Coco Martin, nag 430 na siya. Ayan, ayan. Dating dikit salamat naman, lalabs. Ebs Mamalinta Vlogs, nagbaba ng kanyang bahay. Ito nga yung bahay ni Ebs. Ayan, malaki pala yung bahay ni Ebs Mamalinta siya. Sana all, ayan. Sana all, ayan. Watch na lang ako at dikit naman yung aking main sa'yo. Ayan, Quinto. Ilan na ba yung bahay ni Quinto? Kadikit na kita, host. Baka may extra ka pa dyan. May dalawa pa akong dikit sa'yo. Kadikit ka na kita, host. Baka may extra ka pa dyan. May dalawa pa ako dikit sa'yo. Naniningil. Sige, John. Baba ka ng bahay, John. Ayan. Naniningil na si Jun, no? May dalawa pala itong tinikit sa akin. Sige, lalabs, Jun. Baba ka ng bahay mo. Tingin na nga yung bahay mo. Ayan, 613. Ayan, Jun. Nasa bahay mo ako, Jun. Ayan. Pakulaan ko yung dinikit mo. Tingnan ko yung bahay ni Quinto ko, ilan. Malaki rin pala yung bahay ni Quinto. Ayan, Chukchak host. Ayan, mega love shoutout. Charlie Tube TV, mega love shoutout. Ayan. Ayan, dikitan si Charlie mga lalabs at nag-LS din yan. Ayan, Coco Martin lalabs. Maya-maya lalabs, baba kita, ha. Gumuhit ka na, lalabs, Coco Martin. Ayan, Jun. Galing naman kumanta ni Jun. Ayan. Ng kanyang lalabs. Ayan, mga lalabs, dikitan nyo si Charlie Tube. Ayan. Pasisid sa kanyang bahay. Ayan. Miss Mamalinta Vlog, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. John Obligardan, sa'yo pasokli na lang from Quinto. Sabay, baba ng bahay. Tapos pasok muna ako, salamat po. Gikots J. Lalab, salamat lalabs, ingat ka dyan, God bless. Ayan, John Obligardan, sa nakapin Coco Martin. Akahayahay, pasokli na lang, salamat.
Baka mo nakita ko Martin, dumit ka naman nalalang. Ayan, June. Hit ko na to sa'yo, lalabs. 3-minute watch. Ayan mga lalas, padikitan si Charlie Chub at tamsakan. Oh, kaping mais. Salamat naman lalabs. Si kaping mais. Naman ang kaping mais na yan. Thank you so much kaping mais. O yung isusunod ko kay ano? Charlie Chub. Nakakwinton ko na kwento, hihi. Ano? Nakakwinton ko na kwento. Ah, okay. Maraming salamat sa pagpinhos. God bless po, ayan. Wala ka naman lang. O second dikit main na ito, dikit na kita kahit taas ang pasok din legit. O sana makagraduate na ako ng grade 2. Lala, sunod kita kay ano, Charlie Chu. Diyan ka lang lalas, huwag kang aalis ha. Haba pa yung LS natin hanggang mamaya pa. 4 hours. Diyan ka lang kaping mais ha. Alam ko na yung dikit ako sa'yo. Ayan, John Obligar. Yan ako sa bahay mo ulit. Pangalawang dikit ko to. Ayan mga lalabs. Tapos na ba kayo kay Charlie Chub? Kwento dan pasisid na lang from Charlie Chub. Ayan. Kaping mais dyan ka lang lalabs. Huwag kang aalis. Ikaw isusunod ko kay Charlie. Ayan, Ebs Mamalinta, nagbaba ng bahay. Thanks, host. Ayan, walang anuman po, Charlie Chub. Ako Martin, dati na salamat from Charlie Chub. Ayan. Dikit lang guys, sabay mention. Baba ng kubo. So, kliko, 3 legit yan. Ayan. Ayan, Charlie Chub. Ayan. Host, ang hina ng boses mo. Tulog ba asawa mo eh? Lalas, may tulog dito, lalas. Maraming tulog sa tabi-tabi kasi ako lalab na sa abroad ako, nakatira ako sa isang kwarto tapos hinati yung gitna, tinatawag na partition na yan, kaya mahina yung boses ko. Ayan, kaping mais TV, ayan. On the way si Charlie Chub, ayan. Ayan, Mikasha Kusin, 30 times ako. Maraming salamat, Mikasha Kusin. Ayan, thank you so much sa pagbisita sa aking bahay, Mikasha Kusin. Nabulol ako ha. Si Puging Mikasa, ayan. Tignan ko ng jacket. Ito ko. And may jacket ka na po, Mikasha Kusin. Hindi ko na ano yung ano mo. Ayan, Coco Martin. Okay host, kaya pala. Upo lalabs. Bawal tayo mag-ingay at balibagin ako ng ihi. Yung katabi kong kwarto lalabs, sa gitna lang yung lima sa pag nakatira ka sa abroad. Ang tinatawag dito is partition. Salamat po sa pagdalaw sa aking bahay. Ayan. Hindi ako nakakadalaw pa sa bahay mo, sa LS mo kasi yung time ng aking trabaho. Time ng LS mo, ako yung may duty. Ayan, John Obligada na ako sa'yo lalaw. 2. Ayan, Ebs Mamalinta, nagbaba ng kanyang bahay. Ba't
Diba nasa abroad ka din may Kasha Kusina, ayan. Nalaw na ako madalas. Tapos pag bumiti ka, kamukha mo si Glamis Reyes eh. Ganun ba? Ayan. Ayan, nasaan na si Kaping Mais? Kaping Mais, nandyan ka lalabs. Ayan, Charlie Tube, aray na nga na yung aking paa. Mahina raw yung boses ko. Ayan, daghan salamat host. Bisaya ka host. Hindi ako Bisaya lalabs. Ayan. Hindi ko na ako lalabs. Bicolanang Oragon, mga lalabs. Ayan. Kilala nyo ba si Lene Robredo? Taga Bicol yun, mga lalabs. Si Lene Robredo. Baka may tumuwad sa akin dito. Kasi BBM ako eh. Ayan, no? Ayan, MJ Beefs Barrel. May galab shoutout lalabs. Ayan na nga lang yung aking samingkilan. Ayan, aray. Aray na nga lang yung aking paa. Oo. Ayan, MJ Beefs Barrel. Ayan. Iwan lang ng bakas. Ayan, pang sure balik. Thank you and God bless. Ayan. Kung Martin nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Kaping Mais. Nandyan ka pala lang. Ng Oragon host. Oragon masipag. Masipag ang Oragon. Buhay ko, may love shout out. Good morning host. Ayan, kumusta ka na buhay ko? Ngayon ka lang pumunta sa aking LS. Ayan, Charlie Tube. Ayan. Kaping Mais, nandyan ka palalas. Maguba ka na ng bahay mo. Yan, tiis lang host. Mahirap talaga kumita, haha. Yun nga, ayan nga, ayan. Gusto ko lang nga umuwi ng Pilipinas, mga lalabs. Kunting tiis na lang. Next year, uwi na ako. Sure na yun, mga August, ganun. For good na ako. For good. Matagal na ako dito sa UAE, lalabs. Gustong gusto ko nang umuwi. 8 years na akong hindi nakaka-uwi ng Pilipinas. Mas baka partition ka. Nakapartisyon nga po ako kaya mahina lang yung boses ko. Kaya bawal sobrang malakas. Kung ako lang mag-isa dito, talagang lalakas yung boses ko eh. Nasa UAE po ako lalabs. Mikasya, ayan. United Arab Emirates. Holiday ngayon sa United Arabs. Ayan. Anong klaseng masipag host? Masipag gumawa ng populasyon hot? Siguro tama ka John Obligar. Charlie Tube TV, ayan. Ricas Design House, please. Coco Martin, ang bama ng kanyang bahay. 10 million in the house, may love shout out. Mais, nasa na ba si Kaping Mais? Sana sabi ko huwag siya alis eh. Ano ba yun si Kaping Mais? Kapin ko ngayong bahay. Ayan, Kaping Mais lalabs. Nasaan ka na? Nasaan na? UAE pala, akala ko Macau ka din kasi uso din partition dito. Nasa UAE uso din yung partition dito. Di ba isang kwarto yun tapos kahatiin sa gitna. Ang upa ko is 600 dirham. 600 dirham, magkano yun sa Pilipinas? Ayan. Charlie Tube TV, Sir Host, second dikit main. Ayan. Kaping Mais pa baka ng bahay lalabs. Kanina pala tinatawag. Ayan. Ayan.
Kaping mais, baba ka na ng bahay mo, lalab. Kain mo na ako, sa antok na panggabi kasi. Sige lang, John Obligar, kumain ka na, magpakabusog ka dyan. Magpakabusog ka dyan, Obligar, ayan. Ayan, Ibs Mamarinta, nagawa ng bahay. Recent host, galing ako kay Sir Charlie, nagdikit. Sige lang, baba ka na ng bahay. Ang lugar ka ba, host? Nasa UAE po, United Arab Emirates. Ito sa madaming camel. Para Arab country, ayan. Ayan, Charlie Tube Lalas, baba muna po kita at ipipin ko lang si Kaping Mais. Yan, thank you. So lang naman, Lalas. 10 million in the house, may love shout out mga Lalas dyan. Yan, kung dikit ako sa'yo, Kaping Mais. Yan ko yung aking main channel. Dinikit mo yung main mo sa akin, di ba? Tingnan ko. Sarap ulam ko sa galunggong na maliit. Paksi, di mo ba na-miss ang ulam dito sa Pinas? Nami-miss ko, lalabs eh. Meron naman dito niyan, kaso lang mga frozen ng manok. Araw-araw na lang manok ang katikati na ng aking singit sa kakamanok. Marami ditong manok, adobo, dubuhin mo kung ano nang luto sa manok. Minsan nangangati na sa kakakain ng manok. Nakakamiss yung pagkain talaga sa Pilipinas. Ayan, sa inyong lahat, buhay ko, ayan. Yes, so, pag umuwi talaga ako ng Pilipinas, lahat ng pagkain doon ipapaluto ko. Kainin ko yan ng sabay-sabay. Sobrang nakakamiss yung pagkain, ayan. Precast design done, return from Charlie Tube. Ayan, padikitan nyo si Charlie mga lalabs at nag-LS yan mamaya. Ayan, buhay ko, nagbaba ng bahay. Naku, baka tubuan ka na ng pakpak dyan, Nos. Yun nga eh. Siguro may pakpak na. Minsan nakakasawa na. Puro manok. Puro manok na lang. Meron naman pagkain dito ng pagkain sa Pinas. Iba kasi yung lasa, mga lalabs. Iba talaga. Puro kasi frozen dito. Yung manok dito, frozen. Bibili mo sa grocery, ang tigas. Papalambutin mo pa siya ng 3 oras sa tubig. Kasi frozen. Kasi hindi na siya masarap, no? Pero walang choice eh. Kailangan mong magluto ng manok. Ayan, Kaping Mais lalabs. Dikit ko yung main channel ko sa'yo. Hindi pa pala ako dikit. Ayan, Kaping Mais. Dinikit ko sa'yo, lalabs ha. Ayan. 288, 289. Dikit ko yung main ko sa'yo. Ayan, nakakamiss yung tuyo. Alam mo yung tuyo sa atin, ang sarap. Ayan, Ebs Mamalinta, Dan from Precast Design. Ayan, John Obligar, nagbaba ng bahay. Buhay ko nagbaba ng bahay. Naku, mismo talaga ulam dito, host, lalo na sa Kilawin. Oo, nakakamiss yung pagkain dyan talaga. Kaya pag umuwi ako ng Pilipinas, ipapaluto ko talaga sa nanay ko yung lahat ng pagkain dyan. Kainin ko siya ng sabay-sabay. Nakakamiss yung yung buhay ng Pilipinas.
Dito kasi sa abroad, puro na lang trabaho, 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 trabaho mga lalags. Minsan, naiisip mo rin sana uwi na lang ako. Minsan naiisip ko, nalulungkot ako ganun. Pero walang choice eh. Minsan mapapaiyak ka na lang. Minsan namimiss mo yung pamilya mo, pero wala kang choice eh. Samahan na lang ng dasal, ayan. Nakakamiss yung papasok ka sa pag sa Pilipinas ka, yung papasok ka sa trabaho, paggising mo may pagkain ka na, yung nanay mo nilaban na yung mga damit. Dito hindi, ikaw talaga yung gagawa lahat gagawin mo kasi walang tutulong sa'yo dito eh. Lalo na mga lalabs pag kami nagkakasakit, diretso kami sa ospital, walang nagbabantay, sarili lang namin. Hindi man nakakaiyak. Naalala ko nung na-hospital ako mga lalabs, na-confine ako, grabe iyak ko lalabs. Kasi wala akong kasama sa hospital, nasa ICU ako, grabe iyak. Namimiss ko yung nanay ko kasi diba pag sa atin, pag na-hospital ka, alagaan ka, dito mag-isa ka lang. Kaya kailangan mong laging malakas dito kasi pag nagkakasakit ka, walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Wala ka ditong kaibigan. Sarili mo lang talaga. Kaya kailangan laging malakas. Nasamahan lagi ng dasal. And Chuck Talks. Big love shout out. Kaya kami mga OFW, mga lalabs, kawawa pag nagkakasakit. May mga kaibigan ka nga dito, hindi ka naman yan masasamahan kasi may mga trabaho rin naman. Kaya nakakamiss talaga sa Pilipinas kasi lalo na pag ikaw na may sakit, may nag-aalaga sa'yo dito eh, kahit hindi mo kayang tumayo kung nasa accommodation ka, hindi mo kayang tumayo, tatayo ka talaga kasi kailangan mo magluto, kailangan mo kumain, wala sa'yong mag-aalaga. Ayan, Chuck Chooks nagbaba ng kanyang bahay. Chuck Chooks, gusto ko na kayang umuwi, promise. Sana makauwi na ako next year. Sana okay na yung Pilipinas, wala ng corona. Pero naka third vaccine naman na ako eh. Alam mo mga lalat dito sa UAE, free ang vaccine, walang bayad. Iwan ko lang sa Pilipinas kung may bayad ang vaccine. Anong time na kasagsagan ng corona, alam mo mga lalabs, I love UAE. Hindi pinabayaan ng UAE ang mga tao dito kahit anong lahi. Free yung hospital, lalabs, mga lalabs, free yung confine dito basta pag nag-positive ka, tumawag ka na sa hospital at pipick upin ka ng ambulance. Dadalhin ka nila doon sa sa lugar nung may mga nagpapagaling ng corona. Free yung pagkain mo, free yung sa hospital, wala kang babayaran mga lalang. Kaya dito sa UAE, hindi gaanong dumami yung corona. Mabait yung nito, yung hari ng UAE. Oo, walang bayan. Walang bayad dito nung time ng mga corona na yan. Kukunin ka talaga sa bahay mo pag nag-positive ka. O, halimbawa yung ka-roommate mo nag-positive, may nag-report, automatic yung ambulance, pupuntahan ka sa bahay mo at pipick upin ka. Iko-confine ka na. Wala kang problema kasi kaalagaan ka ng mga doktor dito. Yung pagkain mo, free. Yung higaan mo, free. Wala kang babayaran. Sino yung ka-roommate ko dati nag-positive yun, si bakla yun eh. Pilipino. Kasi nahihirapan na siyang huminga. Ayan, tumawag siya sa hospital, pinick up siya ng ambulance. Yun, na-confine siya ng mga 15 days. Nandun lang siya sa hospital hanggang sa nagpagaling siya.
Muntik na siyang matigok. Buti na lang. Ayan. Ay, galaw ko. Ay po, Precast Design, please pababa ng bahay mo, thanks. Ayan. Jokes sa TW sa'yo, ayan. Jokes Dan sa'yo, Jen Vlog main mo ba yan? Ayan. Mikasha Kusindan, Puluwat Short from Kaping Mais. Buhay ko Dan from Glen. Ayan. Nangalis ang dal nga saglit. Yung upuan ko mga lalas malalim kaya nakikita nyo lang yung ulo ko. Yung mukha ko. Ayan, hi Precast Design, please drop your link from Ibs Mamalinta Vlog. Ayan. Ang lalim ng upuan ko. Ayan, Ibs Mamalinta nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan si Charlie Tube. Ayan, Precast Design nagbaba ng kanyang bahay. Ang kaso lang ata COVID, positive ako pero parang normal lang ng kaso, positive agad, quarantine lang ako 14 days. Nasaan ka ba dyan, Obligar? Nasa abroad ka? Nasa Saudi ka pala. Nasa Saudi ka? Ayan, Glenn Di Juan Vlog. Ayan. Nagawa ng bahay. Kaping Mais TV dan sa nakapin. Ayan. Dan na kayo sa nakapin mga lanaws. Ayan, ano na lang kay Kaping Mais. 8 na lang. Yan natin yan. Yan, Kaping Mais dan. Pinas ako host now. Ayan. Ex-abroad ka? Dito lang ako nag-work. Gusto mo talagang umuwi, promise. Magbablog na lang ako. May kunting ipon naman, ayan, magbi-business ako doon sa Pilipinas. Ayan, Kaping Mais. Buy mo ako lala. Ano mag 300 ka na, ayan. Yan, dikit ko sa'yo, Kaping Mais. Wait ko lang 2 minutes. Ayan, Coco Martin, Glenn Di Juan Vlog. Dan Pasokli from Coco Martin. Magkano saan mo dyan, host? Pwede ka na magnegosyo dito, samahan kita eh. Tama lang, lalabs. Tama lang. Tama lang yung sahod natin. Medyo malaki konti sa Pinas eh. Chucks Chooks. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Chuck Chooks. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Kaping Mais. Kaping Mais, lalabs. Uwi na ako next year. Ano na pala ngayon? December 2. December 2 na ba? Ay, December 1 pa lang pala. Excited. Yan, Ebs Mamalinta, Dan from Chuck Chooks.
Ayan, magsandal muna nga ako saglit. Sandal lang saglit mga lalabs. Ayan, Ebs, Mamalanta Dan from Chakchuks. Chakchuks mga lalabs. Harangis ganda, ayan. Kuya Jong Maglag shout out. Harangis ganda, ayan. Kumusta ka na Kuya Jong Love, ayan. May asawa ka dito sa Pinas, ilan anak mo? Sorry, sa tanong ko, haha. Wala akong asawa dyan, lalabs. Wala rin akong anak. Antok na kasi kaya yan na lang tanong ko, tulog na ako mayabang. Wala akong asawa, lalaw. Good morning my friend. Ayan Kuya Jong Vlog. Personal yung tanong ni ni ano ba yun siya? June. Antok na daw siya. Wala pa akong anak, lalang. Ada Crab, may galab shout out. Ada Crab, thumbs up. Ada Crab, meron ka na pong jacket. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Naantok ba kayo sa boses ko mga lalabs kasi mahina? Pag ako nakauwi ng Pilipinas, lalakasan ko na yung boses. Ito kasi kailangan magtipid eh. Pag nag-rent kasi ng isang room, grabe ang mahal. 1,200 dirham. Alam nyo kung magkano yun, malalabs? Kulang-kulang 20 mil, wag na. Ayan. Coco Martin nagbaba ng bahay. Coco Martin Dan Sukli Kaping Mais TV. Ayan. Ayan. Available ka pala, host. Ano hanap mo sa lalaki, host? Ay, naku. Ngayon, wag na muna yan. Hanap ko sa lalaki yung totoong nagmamahal. Ayan. Ada Crab. Baba ng bahay. Ang ganda ng araw ko tuwing ikaw ang nakita ko ang boses mong malaibon. Mata mong nangunguling kagaya ng mga butiki sa dingding. Kuya Jong, kasi yan ni antok. Ada Crab bahay, idol. Ayan. Ang hugot ni Kuya Jong, ayun. Yun, kasi Kuya Jong, siyempre galing akong trabaho kanina, pagod, pagdating nagsaing, naghugas ng plato. Ngayon dito ko sa Ilolo nagtatrabaho. Kailangan natin kumita. Ayan. Kailangan natin magkumita ng pera. Ayan. Non obligar suklidan from Tasa ni Kaping Mais TV. Ayan. Tasa ni Kaping Mais TV at si Kaping Mais TV, nag-iisa lang ba yan? Nag-iisa lang yan. Ang sipag mo, pwede ka nang mag-asawa. Ano kasi ako, Kuya Jong, breadwinner, alam mo ba yun? Ang hirap kaya, kung lagi mo na lang iniisip yung pamilya mo, parang gano'n.
Yan Dan po, ayan, from buhay ko, ayan. Dan Coco Martin Vlog from Ada Crab, ayan. Ada Crab ng baba ng bahay. Kaya pasensya nyo ng mga lalas, mahina ang aking boses. May mga tulog na dikit lang guys, matulog na ako, bakas lang para masulian. Nandun lang ako mga lalabs. Wag puro trabaho, mag-asawa ka din na. Mag-aasawa ako malapit na. Pag ako nakauwi na ng Pilipinas. Next year. Next year, Kuya Jong. Kasi baka ako mapag-iwanan na ng panahon eh. Tumatanda na. Gusto ko rin magkaanak. Gusto ko rin maranasang tawaging mama, di ba? Yan, hi po ma'am, chak-choks, dan na po ako sa'yo, ayan. Kakaingit kaya yung may mga anak, ayan. Dan June Obligar from Ada Crab, ayan. Thanks Mamalinta Vlog, nagbaba ng bahay. Pag uwi ko ng Pinas, sana na ako mabuntis na. Yung pangasawa, buntis na agad. Para magkaanak na agad. Dito kasi sa UAE bawal eh. Bawal magbuntis. Di baka makulong. Mag-isisi ka kapag di ka nag-asawa, host. Bakit di pagbigyan yung mga paparablan sa'yo? Basta tanungin mo muna kung magkano naman ng ATM at kung may bahay ba. Baka Kuya Jung wala namang laman, wala kang ATM, wala ring bahay. Patay tayo dyan. Ada Crab Dan pulpak sa tukli, maraming salamat. May boyfriend yan si host sa Pinas, sure ako dyan. Yung boyfriend ko sa Pinas, iniwalayan ko na kasi meron ng iba. Naghanap na ng iba mga lalabs. Eh, hindi ako naniniwala sa sa long distance relationship. Hindi totoo. Nagpakasal na sa iba. May anak na sa iba, ayan. Ada Crab. Uy ko nagbaba ng bahay. Precast design, nagbaba ng bahay. Agoy. Tagal na yun. May anak na ata siya ngayon, isa. Yan, buhay ko nagbaba ng bahay. Ada Crab ng baba ng bahay.
Ilang taon pa lang ako nandito sa ano. Tayo ni naghanap na agad ng iba. Ayan, aray ko po. Ano kasi mga lalaki, manluloko ba? Ayan. Manluloko. Aray ko po. Hindi yun para sa'yo. Siguro nga hindi yun para sa akin. Kasi niloko. Iwan ko ba bakit lagi akong broken. Ayan. Sana ako na lang host, dami kong ATM ha. Madami kang ATM, wala namang laman. Ay tayo dyan. May nakalaan talaga para sa'yo pero hindi malalaman na siya yun para sa'yo kung hindi mo subukan. Subukan ko pag ako nakauwi na ng Pilipinas. Kasi kailangan ko nang maghanap ng magbubunti sa akin. Ayan, Ada Crab. Nagbaba ng bahay. Huwag mo lahatin, host. Marami patulad ko ng bait, sabi nila, haha. Hoy, ikaw, yun obligar, may asawa ka na, wag kang ganyan. Marinig ka ng asawa mo dyan. Baka bigla akong puntahan sa LS ko, awayin ako eh. Ayan, Coco Martin, host, out mo na, may gagawin pa. Sige lang, lalabs, Coco Martin. Salamat na, labs. God bless. Ayan. Ayan, Kuya Jun. Ito si Jun Obligar. Ayan, marami po ho. Silipin mo itong bahay ko. Ayan. Sige ba malinta? Silipin ko yung bahay mo. Ada suklidan from buhay ko. Ayan. Ayan ba? Madami kang pera. Kasi nagtatrabaho ka sa exchange. Ibs mamalinta. Ayan, madami kang pera. Tama nga siya, marami siyang pera. Si Ibs mamalinta. Ang kapal ng pera na binibilang niya. Oo nga, sabi din ng asawa ko, mabait daw ako. Hahaha. O tingnan mo, Jun Obligar, may tawa ka na. Baka makita ng asawa mo yung misis mo, baka bigla siyang pumasok sa LS ko, okay, awayin ako. Patay tayo dyan. Punuin ako ng tuwad. Ayan. Dan Ebs mamalinta blank from Ada Crab. Ayan. Yan, Ebs mamalinta. Napakadami mo nga talagang pera. Date ko na to sa'yo, lalabs. Hindi ako na nagbakas. Ayan, free ka suklidan sa'yo from buhay ko. Ayan, di ko lang urabo ng baba ng bahay. Meron laging nagko-comment mo sa akin, sabihin ko daw na
daw sa babae na may asawang tao daw nilalandi pa. Haha, sabihin ko daw nag-mention ng name kapwa vlogger dati. Patay tayo dyan. Sino yun? Merong lagi nag-comment ho sa akin, sabihin ko daw sa babae na may asawang tao daw. Patay tayo. Pakinggan mo boses ng asawa ko, host, kung okay lang ba. Ano ba yun? Opo, host, araw na po yan. Ayan. Dahil mong pera. Sana all, ayan. Alzaki nyo, ayan. Nag-shout at Alzaki, ayan. Good morning, mommy, ayan. How are you, Alzaki Laloves? Ayan. Ada Crab, nagbaba ng bahay. Thumbs up from Alzaki, ayan. Okay po, host, maraming salamat po, ayan. Napakadaming pera nga, ayan. Nagtatrabaho ka sa exchange. Kaya madami kang pera. Pamasko sa dami ng pera dyan, di mo madala sa langit yan, pamamahagi mo Tama. Buhay ko nagbaba ng bahay, sa akin nagbaba ng bahay. Buhay ko, ayan. Buhay ko TW from Alzaki. Sana all daming pera. Ayan, John Obligar nagbaba ng kanyang bahay. Okay po, Ada Crab o TW po ako sa'yo, ayan. Bakit nun? Hindi pala naka-charge yung aking laptop. Muntik nang mamatay. Yan, nag-charge na. Hindi lang napansin ko, muntik nang mamatay yung aking laptop. Ayan, John Obligar nagbaba ng bahay. Buhay ko, ayan. Sa bangko po ako nag-usal. Nasaan ka ba, Lalap? Siya sa UAE ka ba? Ayan, lahat ng mga kaibigan, be humble lang tayo lagi at patuloy lang maging honest. Tama, Kuya John. Yan, Alzaki Dan sa'yo from buhay ko. Yan, host, pakinggan mo naman ang boss ng asawa ko. Saglit dikit ko sa'yo account ng misis ko, tapos mag-comment ako. Tingnan mo video niya, host. Ganda ng boss niya, song. Sige po, sige. Mag-comment ka. Baba mo yung ano niya, link. Ayan, buhay Dan from Alzaki. Ayan. Saan na yun, ano, John Obligar? Tingnan mo, may asawa ka pala. Alzaki nyo. Nagbaba ng bahay. Ayan. Kuya Jong, ayan. Hi po. Ayan. Dito ako sa Jeddah po. Ayan. Nasa Jeddah ka pa lang. And Alzaki nagbaba ng kanyang bahay. Alzaki Lalams. Itong mic para mas malaki pa sa mukha ko. Ayan, buhay ko nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, precast design. Ayan.
Alzaki Nudan from Precast Design. Kaibigan Jun, good morning. Ano po religion mo? Ayan. Ayan, Precast Design, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, kaping mais, bunagin ata si ano. Alzaki, very sure. Ayan, Mel's channel. Host ito account ng misis ko, pakisilip at pajakit na rin ay. Gilalas, ibaba mo yung bahay niyan. Good morning, Kuya, from Precast Design. Ayan. Kaping mais also. Ayan. Alzaki, hello. Ayan. Host Junto. Ayan. Ibaba mo yung bahay niya. Paano ko mapapuntahan yan? Paano ko? Ayan. Yan, Kuya House, please. Ayan, from Precast Design. Kuya Jung, hindi nagbababa ng bahay si Kuya. Yan, silipin natin yan. Mel's channel. Malalaglag pa. Ayan, Ibs Mamalinta, thank you so much. Lalaw. Oh, napakabait naman talaga ni Ibs Mamalinta. Oh. Baka po nang yung bahay lalaw. Thank you so much, Ibs. Ayan. Yan, Mills channel. 108 pa lang pala. Thank you so much po. Ayan. Good morning. Ayan. Good morning po, beautiful host Tamsakdan. Ayan. Kitty04. May love shoutout lalabs. Ayan. Kim TV Happy Star. May love shoutout. Ayan. Mas maraming salamat po sa ayuda. Ayan. From Ibs Mamalinta Vlog. Yan, baba ka ng bahay, Ebs. Bakit may parang naagad yung ano ng asawa mo? Yan, thank you so much, Ebs, sa iyong palipad. Maraming salamat. Nandito pa ako sa bahay ni Precast. Ito pala yung asawa mo, June.
Ayan, June. Saan ka na? Yan yung asawa mo. Galing niyang kumanta. Ang sa akin nyo, ayan. Hindi kita naman lalabs yung nakapin mga lalabs. Ayan, Kuya Jong, dan sa'yo from Mel's channel. Ayan. Hanggang ko yung boss na kasawa mo. Galing pala tong kumanta. Ayan, buhay ko nagbaba ng bahay. Ayan, free cast design. Tikit ko to sa'yo, lalabs. Galing kumanta ng asawa mo. Sana all, ayan. Kuya Jong, dan sa'yo, ayan. Buhay ko, Alzaki, nagbaba ng bahay. Good morning, my friend from Wati City. Ayan. Please support from Alzaki. Ayan. Mel's channel, nagbaba ng bahay. Alzaki dan Pulpak, my friend. Kim TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Dikit ko to ayan. EB2W po, ayan. Mel's channel. Puntahan ko yung bahay ni Eggs. Ayan, nagpalipad si Ebs. Si Ebs kasi marami siyang pera, ayan. Sana all. Kuya Jong Love, good morning from Nilmar Chan. Ayan, Nilmar, meron ka ng jacket. May number 3 para si Nilmar. Premier po palablab, ayan. Ilablabin natin yung premier na yan. Ayan. Kuya Dan. Dan ako yun sa sa asawa mo. Diba may dalawa pa pala akong account dito, bali 4 pala pang sukli ko, kaya ikit na guys. Huwag may 4 ang sukli, saan ka pa Ayan, Ibidan, Pulpak sa'yo kaibigan. From Kuya Jong Love. Malaki rin yung bahay ni Ebs. Ayan, Ebs, mamalinta, dikit na sa'yo, ayan. Ayan, buhay ko nagbaba ng bahay. Tambay muna ho sabang hintay ang oras ng online club. Biglang lalab, salamat sa patambay dyan. Ayan, Nelmar, nagbaba ng bahay. Ayan. Team TV nagbaba ng bahay. Buhay ko nagbaba rin ng bahay. Santok talaga ako. Bye na muna. Igla loves, John Obligar. Salamat na loves sa pagpunta sa aking LS. Sige, matulog ka na. Good night. Good morning. Sige, God bless.
Ayan, dikitan ko uli yung ano mo. Ibis mo malinta pangatlo to. Ayan, meals done, full pack. Sa'yo kaibigan, from Kuya Jong, ayan. Sa akin, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 10 million in the house. May love shout out. Ayan, Junot W from Kuya Jong. Ayan, 7 million in the house. May love shout out. Ayan, John Dan Pulpak sa'yo kaibigan from Kuya Jong. Ayan, Bicolano TW from Kuya Jong Love. Ayan, Kuya Jong. Ikaw din pala yan. Panoorin ko to Kuya Jong. Bagong upload mo to. 1 month ago. Ayan, 8 million in the house. Mga love shoutout mga lalabs. Kain muna tayo. Sige po lalabs, kumain ka dyan. Kaya subo mo na lang ako lalabs. Ayan, Kuya Jong Vlog, legit dikit sa'yo. Main ito, full view. Ay, Nanay Palaboy. Ayan. Ayan, Kuya Jong. Napakabait mo naman. Host Dan Tamsak, my friend. Kaping mais TW from Kuya Jong Love. Ayan, 10 million in the house. Mga love shout out. Nel Dan sa nakapin. Ayan, from Mamalinta Blanc. Pabalik na lang eh. Ibs Mamalinta, pabalikan po yung mga dumidikit sa'yo lalabs. Dan sa nakapin. Ayan. Nilmar, ayan. Nilmar channel done from Alzaki.
wala yung ating music. Arangis, ayan, salamat naman sa parang dyan, Kuya Jong. Ayan. Hi, Lods, ada crab. One dan po ako, ayan. Kaping mais dan pulpak sa'yo kaibigan, parang Kuya Jong. Nilmar Channel, good morning from Kuya Jong. Ayan. Nilmar OTW po. Ayan, Mamalinta Vlog, OTW from Alzaki. Friday Mira, may shout out, thumbs up host, ayan. Salamat sa pagpunta, Mira, ayan. Kumusta ka na, Mira? Yan, Kim TV Happy Star, ayan. Nababa ng bahay si Kim. Nilmar Channel dan tamsak po from Kuya Jong. Ayos lang din, lalabs. Ayan, Friday Mira, good morning po from Kuya Jong Love. Ayan, Kuya Jong Dan na from Glenn Juan. Ayan, Glenn nagbaba ng bahay. Ayan, totoo ba to? Totoo ba yan o ano lang edit? Yan sa'yo Kaping Mais TV, ayan, from Nelmar. Ang galing.
Ayan, Kim TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Web House TV, may love shoutout. Good morning sa everyone. Ayan. Good morning everyone from Web House TV. Ayan, dan kay Ibs Mamalinta. Ayan, Ibs Mamalinta, pabalikan na lang lalabs yung mga dumidikit sa'yo. Yan, Ibs Mamalinta vlog dan from Aldaki. Ribimira dan from Web House TV. Ayan, Alzaki nagbaba ng kanyang bahay. Namsak sa premier sapat na from Kuya Jong. Ayan, Web House TV nabuhay. Dan sa'yo si Primera. Ayan. Ay po, Ma'am Nilmar, ayan. Mga lalas, pagpasensyaan mo na mahina yung boses ko kasi may tulog. Ayan, 21 million in the house. May galab shout out. Ang dami na palang tao. Gusto sukin mo ko, please. Ay, oo nga pala. Sige, Kuya Jong. Nakakalimutan ko na. Puntan ko yung bahay mo. Sige lang, Kuya Jong. Web House, dating dikit. Ayan, please support. Kalimutan ko na si Kuya Jong. Natamsakan ko na, Kuya Jong, yung aking main. Nakalimutan ko na. Mahina lang yung buwis ko, mga lalabs, kasi may tulong. Pagpasensyaan nyo na. Nababasa pala yun. Yan lang sa'yo, Web House TV. Pabalik na lang po from Nelmar. Ayan. Lods Kaping Mais TV. Dan na po ako sa'yo from Ebs. Ayan. Alzakin yung dating dikit. Web OTW from Kuya Jong. Ayan. Nelmar nagbaba ng bahay. Ayan, pang 10 ako sa'yo, Nelmar. Ayan. Ayan, Nelmar, pabalikan si Web House. Kuya Jong. Ayan, Kim TV nagbaba ng kanyang bahay.
Alsaki nyo also, I'm done to connect you. Ayan. Yung mata kong mga lalabs. Salamat sa paharang din. Mas malaki na yung eye bag ko sa mata. Ayan, we've done full pack sa'yo. Ayan, from Kuya Jung. Ayan. Mahina ang aking voice mga lalas. Huwag pasensyaan nyo na. At may tulog. Tawa ko kay Kuya Jung. Ayan, we've done full pack sa'yo kaibigan from Kuya Jung. Ayan. Ayan, happy start to W my friend. Ayan, Web House TV nagguba ng kanyang bahay. Ayan, 19 million in the house. Mega love shout out. 19 million, thank you so much. Huwag yung kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Ayan, tasa ni Kaping Mais. Ayan, Nilmar Dan Sukli. From tasa ni Kaping Mais. Ayan. $19 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much mga lalabs. Thank you so much. Tamsak. Ayan, salamat naman website. Ayan. Iyan kita ng website, 2. Tamsakdan, ayan, salamat naman website, web house. Ayan, may premier ka pala. Ayan. Lima na lang pala web house. Mag 500 ka na. Apat lang. Bakit naka-off? Naka-off yung mga comment mo, web house. Hinood lang ako, walang comment. Ayan, private OTW kaibigan from Kuya Jong. Ayan. Kitty nagbuwa ng kanyang bahay. Lang dami palang tao. Ayan, tasa ni Kaping Mais. Happy Star Kaping Mais TV dan. Subscribe to you. Ayan. Ayan, mirap dan full pack sa'yo kaibigan from Kuya Jong. Ayan. Mira nagbaba ng bahay. Web house. Ikitod sa'yo web house. Ayan, salamat Kuya Jong Vlog. Kuya Jong Love. Susukin mo ko, host. Ayan, Ibs Malinta Vlog dan support from Mira. Ayan. Kim TV is Happy Star. Ayan, nagbuba ng kanyang bahay. Nilmar Channel dan support.
Nilmar Dan, napasukli po from Glenn. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Nilmar, pasuklian na lang si Glinda lang. Ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay. Glenn OTW from Kuya Jong. Kuya Jong. Ayan, Kuya Jong Love Dan po from Kitty. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much mga lalabs. Ayan, pulpak sa'yo, Mira, from Nelmar. Lindan, pulpak sa'yo, kaibigan, from Kuya Jong Love. Ayan. Kuya Jong Love. Ayan, Kuya Jong nagbaba ng bahay. Ayan, tapos na ako sa'yo, Nelmar channel. Ayan. From Mira. Gumagalaw-galaw yung mga tulog. Naingayan ko ata. Ayan, tapos na ako, Nilmar channel, full pack with bakas from Mira. Ayan. Lindy ko 1 vlog dan po from Kitty 04 vlog. Ayan. Hindi ko lang ng Uragon. Ayan. Hi Ma'am Preview Mira, dan na po ako sa'yo from Evs Mamalinta. Ayan. Web House TV, subscribe in full view from Kaping Mais. Salamat sa paharang dyan, Kuya Jong. Huwag mo talagang ipian, Kuya Jong, at ikaw yung babawasan ni Lolo. Kuya Jong. Sa WH mo. Ayan, Mira, thumbs up dan from Kitty. Ayan. Ayan, Glendy Human vlog dan full pack from Mira. Ayan. Kitty dan full pack sa'yo, kaibigan, from Kuya Jong. Ayan, Kim TV nagbaba ng bahay. Thank you po, Kuya Jong Love na rin po. Ayan, salamat, Ebis Mamalinta vlog. Ayan, Kitty Vlog OTW from Mira. Ayan.
Indian Mango, mega love shout out. Maganda si Huwag. Ayan, Indian Mango. Ayan, Indian Mango, mega love shout out. Ayan, HS Kim TV, happy star done to you friend from Kitty Vlog. Ayan. Mahina lang ang voice ko lalab kasi may mga tulog. Kumusta po kayo? Okay lang po Indian Mango. Ayan. Nasaan ka ba Indian Mango? Indian Mango. Kuya Jong, saan yung bahay mo Kuya Jong? You are welcome po Ma'am Brady. Ayan, mashallah. Pabisita ng maliit kong bahay please. Wala si Indian Mango, si ano pa pala to? Si Kuya Jong. Indian Mango eh. Si Kuya Jong din pala yun. Out muna ako ko sa puyat ako. Salamat. Sige, Glenn Di Juan Vlog. Salamat na Labs. Hindi po matulog ka na Labs. God bless. Hintayin ko lang magdalwa na lang yung tao. 8 million. Indian Mango. Ayan. Kuya Jong pala si Indian Mango. Ayan, dan pulpak sa'yo, Katie from Friday Mera. Nabubulol ako ha. Ayan, HS Kim TV, nagbuba ng kanyang bahay. Sige, alis na kami. Sige po, bye-bye. Bye, Indian Mango. Hindi get ko to sa'yo, Indian Mango. Ayan, Primera. Dikit na low sa braces mo is isa nasa pian ni Machete from Kaping Mais. Glindi Juan dan pasokli na lang from Kitty. Ayan. Mga lalas, pasensya nun akong mahina yung aking boses ha. May tulog. Huwag kang umalis, Hosa. Hindi ko alis. Saan ako pupunta? Ba't mag-i-alis ka na ba? Palipatin ko sa'yo. Indian Mango. Ayan. Huwag kang umalis, Hosa. Huwag daw akong umalis. Kagat guys, please. Ayan. Nandyan pa ba si Ebs Mamalinta? PM pala ko ganda. 6 PM ay gabi pa. 7, 8, 9, 10. Mamaya pa. Alam mo ba kuya, ay Indian Mango pag pumapasok ako sa LS mo, nakabreak lang ako niyan. Kaya minsan, malapit na akong malate, bigla na lang akong lumalabas. Hindi ako nagpapaalam eh. Kasi break time ko lang yun, 1 hour.
Ayan ha. Kim TV, ayan, nagbaba ng bahay. Ibs Mamalinta Vlog, nandyan pa rin. Ayan. Nakapikit na si host mga lalabs. Kausapin nyo lang ako pa rin, hindi ako makatulog. Alam nyo ba, ayan, Bicolana ka pala host, kaya pala magayon. Salamat naman Kitty, ayan. Alam nyo ba mga lalabs, bukas, pagpasok ko sa trabaho ko, antok na antok ako, magkakape lang ako. Naglalakad ako nakapikit. Ayan, Alzaki, nagbaba ng bahay. Ayan, okay lang yan, friend. Ayan. Ayan, 10 million indangos, may love shout out. Ayan, Kim TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Sleep ka na po sa mamaya pala, love. Hindi pa ako inaantok. Hindi pa ako inaantok. Guys, naghanap si host ng my house in lot. Ayan, si Ibs Mamalinta, maraming pera. Panoorin nyo yung video ni Ibs Mamalinta at marami siyang pera mga lalabs. Ayan. Dan pulpak sa'yo, kaping mais TV. Salamat from Mira. Ayan. Yung itsura ng mata ko, hindi pa ako inaantok. Wala, hindi pa ako inaantok. Mas malaki na nga yung eyebag ko sa mata ko. Hindi mga lalabs, isang oras pa. Isang oras pa. Ilang yan mga lalabs, maraming kape doon. Marami akong kape. Isang oras pa mga lalabs. And kagatin nyo na si Indian Mango dyan. Ayan, nakikita nyo bang nakapikit na ako. Pero isang oras pa. Ayan, dito rin ako lalabs host. Ayan. Sige lang. Diyan ka lang hanggang sa matapos ako. Gusto ba isang oras ka dyan nakapin? Hindi ka ba nangangalay, Ibs Mamalinta? Bala ka dyan. Marami viewers host, walang tulugan. Pag di yan bumaba ng 2, hindi ako mag-out. Di bali nang antukin bukas. Ayan. Marami naman akong WH. Ayan, basta dyan lang, titignan ko lang kung bumaba na yung mga tao. Baka lalong di kayo magsialisan dyan. Ayan. Tapos bigla na lang akong mag-message bukas sa boss ko. Sir, sorry sir, I'm not feeling well. I will not come duty. Kasi sobrang antok. Dan support to you, Alzaki. Ayan. Baka may time kayo mamayang 6 PM everyday po yung dalaw kayo. Kung may bakanting oras po kayo. Ayan. Hahaha. WHOs baka naman. Sige lang mamaya. Si Nilmar, si Kuya Jong. I-play natin yan mamaya pagkatapos ng LS ko. Ayan. Yes po host, babantayan po kita. Yan ka lang. Ebs, bala ka dyan. Mangalay ka dyan sa taas. Ayan, Indian Mango Kuya Jong din pala, haha.
Kuya Jong yan, si Indian Minggo eh. Mga lalabs yung yung upuan ko malalim. Kaya tingin mo, ulo ko lang yung nakikita nyo. Ang lalim ng upuan ko. Ayan, Kim TV nagbaba ng kanyang bahay. Diyan ka lang, Ibs, hindi kita papalitan. Diyan ka lang sa taas. Bala ka dyan. Ayan, 12 million in the house. May nag-shout out. Ayan, Kitty. Kitty. Tapos nawawala na ang mata mo. Andyan lang yan, lalabs. Indian Mingo. Pero hindi pa ako inaantok, wala. Ganyan lang yan, lalabs, pero hindi ako inaantok. Ganyan lang yan. Parang lasing. Ayan, Ebs mamalinta, Dan. Ayan, Ebs, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo dyan. Ilis na nakapikit, ayan. Ayan, tingnan mo yung viewers ko. Pag bumaba talaga yan ng 2, saka ako mag-out. Ayan, maraming salamat naman. Nagpalipad na naman si Ebs Mamalinta Vlog. Oh. Dahil dyan, hindi talaga ako mag-out. Marami siyang pera, mga lalabs. Panoorin niyo yung niya. Yung video niya is marami siyang pera. Ayan, nagpalipad na naman siya ng pangalawa. Ayan. Eh, hindi ko siya ibababa dyan. Kaya pa, kayang-kaya yan. Ayan. Ang oras pa nga sabi, di ba? Ayan, mga lalabs. Oh. Nakita nyo yan? Nakita nyo yan? Ayan. Nakita nyo yan si Mama Linta. Ayan, madaming pera yan. Ayan, palipad siya ng palipad. Eh, hindi ko siya binababa kasi alam ko marami siyang pera. Eh, sa video niya marami siyang pera. Ayan, wave house. Nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Mira, and support to you, precast design, ayan. Sana all, hahaha. Kaya hindi ko yan binababa kasi madaming pera yan eh. Ayan, salamat sa palipad dyan ni Mama Linta, ayan. Dyan ka lang. Sana all. Hahaha. Ayan. Screenshot ko to. Screenshot ko yung palipad ni ni Mama Linta. Ayan.
Ayan, Kim TV Hi, ayan. Nelmar Channel, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Kim Mister, nagbaba ng kanyang bahay. Kim Mister, ano ba yung mali na yung basak? Ampalaya Ilaw, ayan, Ampalaya, si Kuya Jun na naman yan si Ampalaya eh. Kuya Jong, hello, ayan. Ayan, ano ba talaga basa niyan? Privy o Privy? Privy, may love shout out, ayan. In your house please, from Precast Design, ayan. Nakabalik din sa'yo, host. Kasi Ampalaya, ayan. Ayan, Mira nagbaba ng bahay, ayan. Precast Design nagbaba ng kanyang bahay. Yes po, host. Di kita pababayaan, ayan. Sabi ko na nga ba, madaming pera yan eh. Ayan, Kim TV, ayan, nagbaba ng bahay. Mga lalas, pagpasensyahan si host at may mga tulog, kaya mahina yung boses ko. And ayaw talagang bumaba ng tao, 10 pa rin, ayan. Magandang umaga po sa lahat, parang Ampalaya, ayan. Ay po Ma'am Kitty, vlog tamsak, indikit na po ako sa'yo, ayan. Ayan Kitty, pabalikan na lang si Mama Lenta, naka-pin po siya, ayan. Ampalaya, tikman nyo ako guys. Ayan si Kuya Jong. Ito yung asawa mo. Ano ba to Kuya Jong? Ito ba yung asawa mo? Ayan, nag-anim na lang, 6 million in the house. May love shout out mga lala. Bumababa siya. Bigyan ko pa ng dalawa si Mama Linta. Ayan. Tingnan natin to. Nawala yung music natin. Ayan, si Ampalaya, nagbaba ng bahay. Ayan, Bugs Riba, may love shout out. Ayan, Bugs Riba, meron ka na pong jacket. Lalas, pwede ka na magbaba ng bahay. Daming alagad ni Kuya Jong. Ayan. Oo nga, daming alagad ni Kuya Jong. Nandito na naman ako sa bahay mo, Mama Linta. Pinapanood ko yung madami mong pera. Bibilang ka na naman ng pera eh. Sana all. Ayan, Mira Dan from Precast Design. Ayan. Ayan, Kim TV nagbaba ng bahay.
Oh, napalubat na yung mobile. Thanks a lot, Precast Design. Ayan. Bulto-bulto pala yung pera ni ano. Ni Mama Linda. Ayan, 8 million in the house. May galap shout out. Charge ko lang yung aking mobile. At nagpaparamdam ng malobat. Nag-charge na. Friend ko po yan, host. Ayan. Sino friend mo? Ayan. Miel Gesteban, tamsak po sa ayan. Miel G. Esteban, ayan. Daming alagad ni ano, Kuya Jong. Miel G. Esteban, ayan. May jacket ka na lang. Ayan. Web house, nagbaba ng kanyang bahay. Miel G. Esteban, meron ka na pong jacket. Ayan mga lalaws. 9 million in the house. May love show. Ayan, Bugs Ribad, Raet. Dancy Nilmore. Salamat host sa pa-jacket. Walang anuman lalabs. Thank host. From Miel G. Esteban. Yan, nagbaba ng bahay si Miel. Wow. Road to 1K. Ayan, ano? Miel, nasa bahay mo ako, ayan. Dun sa ano mo, flowers. Yan, Miel, pinapanood ko yung iyong ano ba to? LS ba to? Ayan. Tayo gumalaw. Ayan ang palaya, nagbaba ng bahay. Nilmar, nagbaba ng bahay. Miel G. Esteban, ayan. Kala ko nagising.
Ayan, Ibs Mamalinta Vlog dan po sa'yo from my G. Esteban Vlog. Bang Sari Barait Guwapo dan Pulpak sa'yo from Ampalaya. Ampalaya. Tam shared post. Ayan, Arcons Vlog Nagalag shoutout lalabs. Ayan. Salamat po sa tam shared dyan. Paharang, maraming salamat sa paharang dyan. Ayan, Miel OTW from Ampalaya. Ayan. Ayan, may G. Esteban dan support. Ayan. Tan ako sa'yo, ano? Miel G. Ayan. Ayan, Miel G. Isa na lang magwa 1K ka na lalabs. Ikit ko to sa'yo uli. Ayan, Miel G. Miel G. Esteban. Yan sabay makuli lalabs. Hindi ko mapakita yung mobile ko kasi nagcha-charge. Oh my god. Bakit nag 912 ka na lang? Kinain? Kinain lalabs. Yan, manamit yung Ampalaya alagyan ng lasog. Pabiyo po ako sa aking short video. Sige lala, panoorin natin yan. Ayan, dan ako dalawa sa'yo, ano? Miel G. Esteban. Ba't nag 912? Kanina isa na lang eh. Mag-graduate ka na. Sige Arcons, panoorin natin yung lalang. Ayan, Bags Ray Barait, guwapo. Ayan. Ay po, Ma'am Miel G. Esteban, nagtamsak lang ako sa'yo. Dating dikit. Short lang pala to. Short lang siya, Arcons. Yan, tumunog na yung kampana na ito. Tumutunog yung kampana. Prayer time. Ayan. Nimal Kuya Jong, ikaw pala yan. Ayan. Wala yung ating music. Mas lutuin ko na muna to. Thank you so much. Thank you guys. Iglutuin mo na muna yan Ampalaya. At lang sumupait na yan. Marami ng ano yan. Tumusok. Marigoso, pait kaayo. Ayan, Ibs Mamalinta, nandyan pa rin. Ayan, thanks. Nobel G, ayan. Bakal bote. Bags Ray Barait, marami alagad yan si Kuya John. Sana all, ayan. Ayan guys, support nyo Bags Ray Barait. Full support yan mga kaibigan. Ayan, Nilmar, nagbaba ng bahay. Bakit nagsampu pa rin kanina? Dalawa na lang eh. Umakit uli. Ayan, Nilmar, nagbaba ng bahay. Ayan. Ray BOTW.
from Bugs Ribarait. Ayan. Recast design ng baba ng kanyang bahay. Ayan, nandyan pa rin si Mama Linda. Diyan ka lang. Nangangalay ka na ba? Hey boy. Ano na? Hey boy. Ayan, 5 million in the house. Big love shout out. 5 million na lang. Ay. Bumaba na siya mga lalabs. Ayan, Nelmar Channel. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Bicolana ng Uragon, patamsakan na lang mga lalas at 1 minute watch. Masaya na si Bicolana ng Uragon. Ayan, 5 million in the house. Mag-love shout out. Oh. Ayan, nag 6 million na lang mga lalas. Ay boy, nagising yung aking pusa mga lalabs. Ayan, 6 million in the house. Mag-love shout out. 6 na lang sila dyan. Yan, nandyan pa rin siya. Ayan, 5 million in the house. May nag-shout out. Indian Wanderer, may nag-shout out na labs. Ayan. Give to me thumbs up. Thumbs up. Indian Wanderer. Give to me thumbs up. You see there's a hand down of my videos. You can click twink. Give me thumbs up, lalams. Indian Wanderer. Give me thumbs up, lalams. Ayan, Mira. Nandyan si Mira. Indian Wanderer, mega live shout out.
Ayan, 7 million in the house. Yan, Bugs River Riot. Nandyan pa rin. Naka-support. Mga lalas, pero pa tayong 30 minutes. 30 minutes. Ayan, nandyan pa rin saves Mamaling Tabla. Ayan, 7 million in the house. Minilab shout out. Bakit umaakit pa rin ng 8? Ayan. Pag bumaba talaga yan, pag nagdalawa na lang yan. $5:31 na mga lalabs, UAE time. Ay, naroon na ba sa Pilipinas? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9:31 na dyan sa inyo ng umaga. Ayan, pag ako talaga umuwi ng Pilipinas, ang time ng LS ko, madaling araw. Mga 5:30 start. Yun yung time na madaming tao. Pagising lang ng mga tao. Pero ang LS ko mga lalabs, start ng 5:30 ng umaga talaga dito. UAE time mga 1:30 UAE time ng umaga. Pero pag Philippine time 5:30 ng umaga yan. 4 hours lang yung lamang niya dito. Yan, eggs Mamaling Tabla, nandyan, ayan. Ayan, 6 million in the house, magalang shout out. Umalis na si Kuya Jong, si Ampalaya, si Indian Mingo, umalis na. Boss, dito rin po ako, hindi kita iiwan. Wala kang pasok, Eds? Anong oras na ba dyan sa inyo? Anong oras na dyan? Umaga ba dyan? Sandal lang ako mga lalab sa sandal. Ayan, Kim TV, nandyan pa rin. Nagawa siya ng kanyang bahay.
Yan, meron na lang tayong 24 minutes. 34 na, 34. 5:34 in the morning here, UAE time. Salamat naman kay imbis mamalinte, hindi niya ako iniiwan, nandyan pa rin siya sa taas. Hindi ka nangangalay. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. 4:35 AM na po. Ala. 4:35. Isang oras lang yung agwat natin. Dito na dito 5:35. 4. 5. Ala, walang tulugan. Ang oras lang yung agwat natin, Ebs. Yung mata ko parang lasing na. Ayan, 6 million in the house. May shout out. Ayan. Dapat bumaba na, maging 3 na lang yan. Ayan. 6 pa sila dyan. Ayan. Ayan, mayroon akong pasok 9 AM po. Wait ko lang ang end mo para makaisip. Anong oras na? Ilang oras na lang yung tulog mo? 4. Kasi, may 20 minutes pa. Para tulog ka ng 6, 7, 8, 6, 7, 8. Ala. 9 AM pa yung mo pasok. Ilang oras na lang tulog mo? 2 hours. Patay tayo dyan. Ayan, bang sa Libarait, nandyan pa rin. Pala, Merry Christmas. December 1 na pala. Ayan, Kem TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 6 million in the house. Ibis mamalinte, naantok ka na ba? Ibaba ko na yan. Ebs, sagot. Ayan, nag-5 na lang. Ayan, Happy Star. MTV, nandyan pa din. Mamalinta? Mag-sign out na ba ako? Ayan na, magsagot ka na dyan. Ayan, nag-4 na lang. Ayan, pag nagdalwa yan, ayan. 4 hours na pala ako mga lalabs. Ayan, na? 5:39 na. Okay lang po, boss. Okay lang na mag-sign out na ako? Sige, mag-sign out na ako. Sabi mo
Ayan, bakit naglima pa rin? Ayan. Ayan, tumunog na naman yung kampana. Prayer time na. Oh, nag 6 million uli. 6 million. Ayan. Ayan, 10 minutes na lang mga lalabs. Tapusin ko na, kumpletuhin ko na ng eksakto. Ayan, 10 minutes na lang mga lalabs. Ako yung magsa-sign out na. After 10 minutes, I'm going to leave. I will sign up. Sign out mga lalabs. Ang duty ko, EBS, mga pa naman, alauna ng hapon. Kaya okay lang ako magpuyat kasi mayroon pa naman akong tulog. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan, meron akong 5 hours na tulog. Kasi nagigising ako ng 11. O, sabay na lang po tayo. Sabay tayo matulog. Patay tayo dyan. Sabay na tayo pumasok. Ayan, 6 million in the house. May galap shout out. Ayan, 6 million in the house. Yan, 6 million pa rin. Yung mga lalabs, magsa-sign out na ako lalabs. Pangam na si host. Yan, sa Pilipinas, gising na yung mga tao dyan. Ayan, Mama Linta, makatulog na ako. Ibis Mama Linta, maraming salamat sa iyo. Ayan. Ayan. Kim TV, thank you so much, lalabs. Ayan. Bams Ribarait, thank you so much, sir. Ayan. Thank you sa pa-support dyan. Ayan. Naantok na si host. Nagbuwa pa talaga ng bahay. Yan ang laki ng bahay ni Bugs Ribarait. Ayan. May harang ka, Bugs Ribarait. 50 seconds. Ayan, nag 7 million pa talaga. Ayan. Ipikit na yung aking mga mata, lalabs.
Panoorin ko to bago sa Ibarait, tapusin ko yung harang. Imbis mamalinta, ayan. Ayan mga lalabs, mag-sign out na ako. See you tomorrow. Bukas na lang mga lalabs. Philippine time ang aking LSS 5:30 in the morning Philippine time. Pero ang UAE time is 1:30 ng umaga. Philippine time is 5:30 ng umaga. Philippine time. Hello, good morning my friend. I will sign out now. Watisari. Please come tomorrow early lalabs. Around where are you, UAE? 5:30 Philippine time, 1:30 UAE time. Okay? Thank you so much. Oh, bakit nag 8 million pa rin? Bakit biglang umakyat? Patay tayo dyan, ayun. What is Harry? Ayan. I will sign out now because I need to sleep. I have duty later. Yan, 8 million in the house. May galab shoutout. Ayaw niyo pa akong patulogin mga lalabs. Okay, see you tomorrow my friend. Yeah, tomorrow. See you tomorrow. Ayan, maraming salamat sa 8 million in the house. Mga lalabs, ako yung magpapaalam na. Maraming salamat sa mga pumunta sa aking LS. Salamat sa inyong mga support mga lalabs. Thank you so much. God bless us all. See you tomorrow. Bye. Okay, Mama Linta Vlog. Maraming salamat.